Programmers. Hello! Hello! This is Progrockers Podcast. So, episode 5 na tayo. Yes. Grabe, no? Parang kailan lang. Ano, The 5 episode each. 5 episode each. Pero technically, 6th episode natin kasi yung isa pilot. Okay. Pinapakinggan ko yung mga dati nating yung podcast yung number 1. Ay, yung 0. Parang, wow, ang layo na nang narating. So, musta naman ang Valentine's month? Okay naman. I mean, nagpamasahe ako eh. Uy. Sana. Pamasahe. Hindi, may bago kasing malapit na. Legit naman yan. Legit. Legit Hindi naman. dubious. Anong pinamasahin mo? Yung back. Yung back. Okay. So, yun na yung date mo? Hindi, kami dalawa. Okay. Sabagay. Hindi, malalaman mo naman kasi kung legit siya kung yung pagka tinignan mo ang nakalagay yung uri ng masahe. Hindi yung kung sino yung magmamasahe sa'yo. Hindi ko alam eh. Wala ko alam sa ganyan. So, may tanong ako sa'yo, dude. Umabot ka na ba sa point na tipong parang, syempre, tagal na nating nagpo-program. Umabot ka ba sa point na tipong kahit anong gawin mo, parang hindi, wala ka na po-produce na magandang output? Ay, hindi. Hindi. Yabang. Ay, sige, Meron. So, ano yun? Ano yung nangyari sa'yo doon? Actually, dalawa lang yan eh. It's either tinatamad ka or sobrang nakafocus ka. Sobrang nakafocus. So may term tayo. Ewan ko kung general term siya, pero may term ako doon eh. Yung tawag ko doon yung code block. So parang, kumbaga may writer's block, may creative block. Para sa akin, code block. Kasi hindi ka makagawa ng code na block of codes. Tama. So may naalala ko noon eh. So example lang. So years ago pa to. CSS naman yung ginagawa ko noon. So parang may tinatry ako. So gusto kong iset yung width nung div 50%. So okay, di ba? So nung nilagay ko width 50%, ayaw. Sabi ko, teka lang, dapat madali lang to Try ko baka ayaw niya ng percent. Baka mali yung percent ko. Try ko muna 50 px, pixels. Ayaw din. Tapos parang, bakit ganun? Sinet ko yung height, 50 px yung height. Nakuha naman. Sabi ko, anong mali sa code ko? Tapos parang naiinis na ako. Parang mga 30 minutes ko na siyang ginagawa. Tapos biglang kailangan ko mag-CR. Pagbalik ko mula sa CR, nakita ko, sineset ko, height, tapos weight. Hindi pala weird. So yun. So doon ko na-realize na minsan kailangan mo lang din mag-pause saglit. Yun nga eh. Pagka nagkakanaw ka talaga, it's either tinatamad ka talaga or sobrang nagfo-focus ka lang. Yung may tinatawag tayo doon na tunnel vision, di ba? Na parang masyado kang nanggigigil, di ba? At yun lang din yung gusto mo kasing parang yun lang yung gusto mong solusyon. Wala ka nang ibang gustong Pero sa tingin mo, ano pa rin apart nyo? Sinabi mo na minsan tinatamad ka or sobrang focus ka lang. Ano pa sa tingin mo reason netong code blocks na to? Siguro hindi mo lang talaga alam na kung anong gagawin mo. Sa bagay. Or hindi, minsan nga, yung parang minsan nag-i-start ka as sobrang energetic ka nung day, parang maganda yung vibe mo, pero parang wala, sabaw ka lang talaga. So may mga ganun, may mga unexplainable, yung sabi nga, unexplainable na kahit anong mangyari, wala kang napoproduce. Ikaw ba, pinipilit mo pa rin bang mag-program kapag ganun? Ay, usually, doon ako nagpo-procrastinate talaga. Wala na, nunod na lang ako ng... Hindi, ang dalas mo palang masabaw. Passion mo rin. Hindi, kasi minsan madali lang talaga eh. Sa bagay. Madali lang. Alam mong madali lang, no, tapos di mo makuha. Dahil nga sa sobrang dali, tinatamad kang gawin. Sa bagay. Parang O minsan kulang yung pressure mo. Na parang, okay lang, kaya-kaya ko na yan mamaya or bukas. Ganun. Mga tipong kahit 1 hour before uwian, gawin ko na to, tapos na ako. Tapos kinabukasan, sandamukal na bags yun. Pero, paano naman yung since the start kasi parang nire-romanticize natin ang programming na, syempre, ito yung trabaho natin Pero, realistically speaking, ang programming, hindi siya para sa lahat. Lagi natin sinasabi, kahit sino kaya siyang matutunan. Pero, I think realistically, hindi siya para sa lahat. Siguro kasi syempre, lahat pwedeng maging programmer, pero parang rin yan parang lahat pwede namang maging singer, pero minsan hindi talaga para sa iyo. Meron kasi yung kayang aralin at meron yung talented talaga para doon na parang yun nga sabi mo yung kahit na gusto mong kumanta kung hindi ka talaga nabibiyayaan ng magandang boses. Kaya mo siyang aralin, pwede, di ba? In theory. Pero syempre, merong efficiency sa lahat ng bagay. Correct. Pwedeng kaya mo nga siyang aralin, pero efficient na ba para yung oras na yun para sa ginagawa mo, parang ganun. Pero yun nga, so apart from sabihin natin na yung hindi mo talaga talent, bakit sa tingin mo
It's a bit hard for some people to grasp the concept of programming. Yung pag sa school, lahat predefined yung environment eh. Mhm. Predefined yung problema. Dahil din doon, isa lang din yung expected na solution. Ngayon, pagka nasa totoong munduhan na, so, syempre, pinursu mo to, doon mo makikita na, yun nga eh, madalas nating sabihin, di ba, wala namang isang way ng pagko-code. Yeah. Maraming solusyon, maraming paraan. Pero may efficient na way para gawin yung isang solusyon. Correct. Oo. Yun. Kaya siguro dahil din doon, it's either na overwhelm ka or minsan siguro nga hindi ba na talaga alam kung anong gagawin mo eh. Sa bagay, talagang nalito. Pero honestly naman, mahirap naman talaga ang programming. I mean, siguro nga yung napag-usapan na natin dati kung ano yung mindset ng isang programmer. Unang-una ka doon yung critical thinking at saka yung discipline mo. Kung wala ka talaga nun, talagang magiging mahirap para sa iyo yung programming. And I think kung wala kang perseverance, if you don't have the perseverance to continuously learn, talagang magiging mahirap nga naman ang programming para sa iyo. Kasi bukod naman sa, 'di ba, kung mahirap, okay lang naman minsan kung mahirap yung bagay na ginagawa. Pero pagka hindi ka na nag-e-enjoy, correct, oo. Di ba? So yun yung kung hindi ka na nag-e-enjoy. So sa tingin mo, dude, parang tayo kasi natagalan natin ng programming hanggang ngayon, ginagawa pa rin natin siya at some level. Ano yung halimbawa nasa career ka na to, napasubo ka na, naging programmer ka na eh. Ano sa tingin mo yung indicators that should tell you na that programming isn't really for you? siguro syempre sa atin may metrics tayo, mga deadlines. Pagka madalas hindi mo na talaga nahihit yung deadline mo or parang paulit-ulit na yung bugs mo, alam mo yun, yung hindi mo ma-solve. Minsan, yun yung na baka hindi nga para talaga sa'yo. Kung forever ka ng leech, ganun. Oo. Alam mo yun, yung parang lahat na lang tinatanong mo. Or lahat ng ginagawa mo para sa'yo bago. Nahihirapan ka. Technically talaga, ang pagpaprogram, paulit-ulit lang din. Totoo naman yun, oo. Bawat code na sinusulat mo, at some way or another, hindi naman yun, pero yung konsepto, magagamit mo sa next na projects mo. Paulit-ulit, repetitive talaga yung pagpaprogram na yung codes, minsan, iba yung, para sa iba yung ginagawa nun, pero same yung idea. Ganun. Magagamit mo yung logic na yun, yung algorithm na yun. Ito, tetest kita. Pag may bagong project kayo, dude, na-excite ka ba? Oo. Parang may bago, ganyan. Parang iba naman yung gagawin mo. Okay, parang gano'n. Kasi, di ba, halimbawa, pagka paulit-ulit na, parang at the back of your head, parang, yun nga, pagka may bagong task na gagawin, parang alam mo na kung anong gagawin mo next na Ngayon, pagka bago yung project mo, syempre, may mga bago kang kailangang tuklasin na solusyon. Tapos kahit yung paulit-ulit mong ginagawa, magagawa mo ulit in a more efficient manner. Yun na yung avenue para i-optimize mo yung last na ginawa mo. Correct. Ayun, so para sa akin, I think yun yung indicator mo, at least one indicator mo na baka yung programming isn't for you is kapag may dumating na project, hindi ka na-excite, natatakot ka. And na parang another project, parang ang hirap na naman nito. Pag sa tingin mo mahirap lahat, which is lahat naman talaga mahirap, pero parang burden na sa'yo. Pag burden na sa'yo yun, baka nga hindi sa'yo ang programming. Pero it's not the end of the line naman. Parang, syempre, tinapos mo yung college mo or at least parang may tinapos kang bootcamp or inaral mo yung programming at napasubo ka na, programmer ka na. Nandun ka na sa industriya. Sayang eh. Kasi bihira hindi man bihira, pero yung paa mo, nandun ka na eh, kumbaga. Actually, yung topic talaga natin ngayon is ano ba yung options ng yung mga non-grant programmers talaga dito sa IT world. Again, naglista kami ng mga some other options na not necessarily heavy coding yung ginagawa pero related pa rin kahit paano sa pagpoprogram ka. Or yung natutunan mo sa 4 na taon mo sa pag-aaral, Yes. magagamit mo pa rin siya dito. Yes. And then, so we will discuss kung ano yung skills na needed niyo, ano yung pros and cons for every option na pwede mong i-take. Kasi sa sobrang tagal na rin naman nung industriya ng pagpo-program, na segment na lahat na meron kang pwedeng gawin na ito lang. Yes. Oh. Yun yung maganda din naman sa mundo natin. Yeah, and you can thrive in that aspect. First off, we have ito medyo common naman na to, I think, na nangyayari is yung
UI, interface designer slash user experience designer. UI UX. UI UX. What's this job, dude? Anong ginagawa nito? Sa outside view ng mga gumagamit ng apps and website, ang nakikita mo lang yung lumalabas sa screen mo. Yes. Syempre, meron din bagay na gumagalaw yun doon sa likod kung nasaan yung logic, kung paano siya gumagana. Kung sa kotse, meron yung facade yung labas, saka meron yung mga makina. Yung UI UX, nandyan yung kung ano yung pleasing sa mata, yung nakikita, yung presentation layer. Kasi may layering yan eh. Ang UI UX, yan yung layer na presentation na nakikita nung immediate na user. Yes. So, nung mga client. So, yan yung website mismo. So, kung paano sila yung app mismo. Yes, yung designs or yung mga kulay, yan yung UI. UI, yes. And yung user experience, kasi syempre, kung mapapansin nyo rin, yung mga... So, hindi po parehas yung UI tsaka UX. Magkaiba yan. Although, parehas silang nasa presentation. Yung UX, kung paano ngayon nag-i-interact yung user dun sa design. Yes. Yun. So, let's say, kunin natin yung example mo ng ng kotse. So yung steering wheel, 'di ba? Sabihin natin, yung UI niya, sabihin natin maganda yung itsura, recaro yung yung steering wheel mo maganda siya. Kaso yung shape niya square, 'di ba? Parang ang hirap gamitin. Yes. So yun yung experience, ang pangit ng experience mo pag yan. So para maging rich yung experience niya, kailangan nilang gawing pabilog or 'di ba, yung at least ergonomic yes. Ang maganda kasi sa UX, there's science behind it din talaga. Yes. Actually, there's psychology din behind it. I think tinuturo na sa college to ngayon eh. They have this subject called HCI. So, Human Computer Interface. Some interaction, something like that. Wala kasi tayo dati noon eh. Dati kasi yung interface lang natin, website na forms lang eh. Wala pa tayong apps noon talaga. So, medyo new branch siya in terms of the way we do technology. Well, dati, a lot of the back-end programmers, talaga yung mga system programmers, tinitrivialize nila yung aspect na to. Pero this is one of the most important parts kasi ito yung interface papunta sa tao. Sila yung gagamit. So, importante to. At yan yung interaction mismo mula dun sa physical world to the digital world. So, siya yung kung paano talaga magagamit yung... Parang syempre, nonsense naman kung napaka-ganda ng architecture mo. Pero ang hirap naman gamitin. Saka sa sobrang tagal na rin ng web development or ng software engineering mismo, merong mga way na natuklasan na rin yung mga nasa industriya on how to make a form or a graphical kung paano i-represent graphically yung proseso na gusto mo. Yeah. That's why pagka may login na form, wala yung login button sa taas. Hindi siya nauuna. Yeah. May rason kung ba't nandun siya palagi sa baba. Tsaka pansinin nyo, di ba? Halimbawa, magda-download kayo ng bagong app. As in, first time nyo siya gagamitin, di ba, mapapansin nyo, parang familiar na agad yung pakiramdam. So, yun yung psychology na tinatap in talaga ng experience. Parang tinatanggal nila yung learning curve para gamitin yung app. So, yun. So, that's UI, UX designer. So, ano yung... Maski naman yung UI din. I mean, UX is the experience. And UI, maski yung UI, may science behind it. Yes. Yung pagpili ng kulay. Diba? Parang, bakit nga ba pagka food industry, yung website, palaging pula? May reason yan. Yan yung bangko, usually, pag financial, blue, laging blue. Yan. Kaya, yan yung kung magandang rin eh. Maganda dun sa industriya na yan. I mean, kaya siya nasa hiwalay na segment na pagka sa isang company, madalas, iba yung UI, iba yung back-end talaga, yung services talaga. Totoo yung mga lumalabas na memes na yung front-end maganda, tapos biglang yung back-end ang pangit. Totoo yun Kasi kahit gaano ka hindi kaganda na architect yung yung sabihin natin yung system mo from the back-end, pero ang ganda ng experience, that in itself, lilipad yung product. Yes. So maraming companies na nag-i-invest talaga into their UX. Usually ang pinupuntahan ng mga tao is nasa product team. Kung bakit magagamit mo yung programming experience mo rito. Syempre, unang-una, alam mo agad paano to interface with systems. Pangalawa, merong mga libraries na like kunwari gagawa ka ng HTML pages. Meron pa rin kahit paano scripting na mangyayari dyan like JavaScript or halimbawa sa app. Halimbawa, bubuo ko ng app. Meron pa rin naman kahit paano programming na or at least scripting na involved dyan. Yes, saka sa pagdi-design mo rin, alam mo kung posible yung design na yun on a web interface or on an app interface.
Diba? So, Kasi meron naman, syempre, kung gusto mo maging bold ka, yes. merong mga design na sabi mo, vertical yung text box. Parang, madali ba yung gawin? Correct, no? correct. Yun, syempre. So, ito. Yun magiging edge sa pagiging programmer mo. So, yung ano naman yung cons? So, ano yung hindi maganda sa job na to? Ako may naisip ako. Sige, ikaw muna. Una, kasi designer, UI interface designer, lahat ng tao, UI interface designer, hindi lang sila marunong gumamit ng Photoshop or ng ano. So, madalas kang makakarinig ng mga from the product team na parang mas maganda yata kapag baliktad yung ganito. Or parang mas maganda yata pag can you move these 2 pixels to the left? Yung mga Yes. so, may tendency na gagawin kang pixel pusher. Yes. Saka, siguro, yung cons lang dito, syempre sa'yo, yun nga, lahat ng gagawin, pag nasa UI UX ka, lahat ng bagay na gagawin mo doon, may efficiency kang ini-strive. Parang, siguro, ganito yung design na ginawa mo dahil para mas madali, lahat, nasa kaliwa lang yung tinitingnan, parang mas madali, mas malaki yung makukuha mo. Kumbaga, alam mo yung science eh. Oo. Pero doon sa parang, bakit hindi, ganito ginagawa ikukumpara sa ibang website. Parang, sa iba, ba't ganito ginagawa? Tapos madalas sabihin sa'yo na madali lang naman yan, di ba? So, yung parang ikaw alam mo na hindi siya madali. Tapos syempre, yun din, sa kulay, parang... Sa kulay, lalo yan. Parang, hindi ba pwedeng neon pink? Correct. Naalala ko nun, dude, nung nag-start naman ako nun, talagang designer ako. Parang may client ako. Talagang hindi maganda yung color palette niya. As in, neon green and pink yata, I think. Pero kasi, sabi niya, kasi yun yung kulay ng business niya. It looks good on print, kaso sa screen, hindi talaga. Oo, masakit sa mata. Oo. Ginawa ko pa rin naman. Wala akong magagawa. Hindi ko na lang nilagay sa portfolio ko. Kasi parang bad sa portfolio ko. Pero okay lang, those are the days. Pros nga nun, yun nga, important yung job na yun. And I think kapag, kailangan mo nga na kahit paano may creative aspect. Pero kung purely interfaces naman yung gagawin mo, meron namang science behind that. Yun nga yung HCI. I think meron yung Apple tsaka yung Google. Meron sila yung mga parang standards on how to do interface. Yes. Saka sa ibang company nga na alam ko, lalo na sa advertising, iba yung gumagawa mismo ng mock-up, saka iba yung nagta-translate ng mock-up na yun to HTML. Tawag nga namin dun sa mga nagta-translate na nun, slicers. Yes. Well, nag-i-slice lang siya nung mock-up. Tapos, iba din talaga yung gumagawa ng mock-up na pinipresenta. Next is yung motion graphics or /animator. Ito naman is mostly sa gaming yung mapupuntahan mo right dito eh. So, parang gagawa ka ng mga 3D models or 2D models. Or, halimbawa, motion graphics, kunwari mga SVG graphics. Tapos, kaya magagamit yung scripting doon kasi meron naman alam nga naman mag-animate ka frame per frame. Minsan napoprogram mo yung transition from this frame to another frame. So yun, kung may konting scripting experience ka, magiging beneficial para sa iyo yung scripting experience mo into your animation career. Pros dito, sobrang creative job niya. Kung talagang yun yung gusto mo, creative, maganda to. Para sa akin, I think medyo marami yung con. Unang-una, ang liit at least sa experience ko, napakaliit ng opportunities. Napaka-niche. Napaka-niche niya unless punta ka sa networks, ikaw gumagawa ng yung mga animation stuff nila. And I think masyadong nakakapagod yung trabaho. At least ewan ko kasi kung na-enjoy mo namang gawin to. And I think noon trinay kong maging ganito, mag-animate 3D animator. Kaso, naka-Pentium 3 lang ako. Yun din, ang tagal. Oo, ang tagal. Parang magre-render ka lang ng isang frame buong gabi, di ba? So, parang yun. So, kailangan mo lang ng malupit na computer para kung meron ka, bakit hindi, di ba? So, as feeling ko dito, napaka-deadline driven neto. Sobrang deadline driven neto na tipong, syempre, kung animation yan, or sabi mo, movie yan, or may isa-set talaga sa'yo na deadline, na hard deadline na ito dapat tapos na. Kasi merong kasi production nakasalalay sa'yo eh. Tsaka hindi siya hindi naman sa kumbaga ipapalabas lang siya at some point. Tapos yun na yun. So parang yung pay dito, I'm not sure kung ano yung pay range dito. Pero sabi nga natin, kung na-enjoy mo namang gawin yun, bakit hindi, di ba? And I think a lot of yung mga IT students naman pag nasa harap na ng computer, mahahanap na nila yung gusto nilang So sabi ko, this is one of the things na parang naisip kong gawin nun. Kasi wala lang, ang cool na nakaka 3D .
And I think halimbawa, kunwari medyo nababad ka rin sa 3D or 2D designing, kung gusto mong balikan yung programming, pwede kang bumalik sa game programming. Pwede mong maging progression 'yon na at least kung halimbawa na mismo ulit mag-program. So ayun, ang gaming industry naman sa Philippines is well, medyo maliit din pero it's thriving. And meron naman siya. Saka meron namang logical na design yung mga Yes. tipong waves. May mga computation din kasi yun So kung ito yung magiging edge mo rin siguro kung medyo adverse ka sa pagpo-program kasi at least madali mo siyang ma-incorporate. Correct. This is one of the most misunderstood aspects ng software development. So next na option natin is QA. So okay, so bakit misunderstood? Kasi I for one guilty ako dito na parang ang dati when I was younger, ang paningin ko sa QA is sila No yung essence. sila. Tsaka sila yung hindi pumasa ng programming tapos nagpunta na lang ng QA. Yun yung paningin ko dati. Pero apparently when we got older and wiser, sobrang importante ng QA. Hindi lang sila tagahanap ng bugs. Although meron naman yung QA na yung talagang iba kasi yung QA sa tester. Baka kasi yung iniisip yung QA is yung tester. Yung tester kasi yung exploratory test na maghahanap ng bug. Yung UAT. Yung UAT. Yun yung tester talaga. So yung QA, sila yung magse-set up talaga ng test cases nila. Tapos at some point, pwede silang mag-automate nung testing mo. So kapag meron kang kahit paano konting scripting experience, and then you know how to interact with APIs, paano ka makapag-interact sa mga applications, interfaces, pwede kang gumawa ng automated system para magawa yung automated test na to. Kasi yun din sa pag-QA din kasi ikaw yung first line of defense for security. Totoo yan. Ang maganda din kasi kung may meron kang yun nga know-how sa pagpo-program, at least alam mo kung halimbawa name yan. At least alam mo na kung name yan, hindi ka pwedeng maglagay ng numbers. So yun. Yes. May understanding ka ng data types. May understanding ka ng yun nga kung ano yung validation, kung ano magandang i-validate kung ano para dito sa field na to. So intindihan mo yung clear cache, clear data. Kumbaga yung mga technical terms, naiintindihan mo siya. So hindi ka user tester. Hindi ka user/tester. Yun nga, hindi ka UAT Saka yun, at least mabibigyan mo kagad ng feedback yung developer kung ano yung posibleng bug. Correct. Kung ano yung sa palagay ko ito hindi mo nakaka-capture yung mga ganito or yan. Tsaka actually as developers, gusto ko yung mga QA na ilalagay na nila na at least na test nila twice tapos ibibigay nila sa iyo kung paano mo i-replicate. Ayan. So yung pet peeve ko sa ibang QAs na yung dahil nga kaya ganito yung paningin ko sa QA dati as testers is parang may bug dito. Tapos anong bug? Hindi siya gumagana. Oo nga, pero ano nga yung hindi gumagana? Paano ko i-replicate? Try ko na lang. So parang yun kasi yung tester na hindi nakakatulong. So yung QA naman na to is yung talagang i-guide ka niya na parang iisa yung goal niya na ayusin yung system. Meron kasi na QAs na parang ang gusto lang nila laging may bugs. Parang hindi ipasa yung or yung para software. masabing nagtatrabaho sila. Pero that's far from that. Ang pros and cons. Pros is ayun nga, may magagamit mo pa rin kahit paano yung scripting experience. So konting research lang about automation, pwede mo siyang magamit. Cons, yun nga, madaling ma-misunderstand yung Marami kang magiging kaaway sa trabaho. Marami kang magiging kaaway sa trabaho. Unang-una developers kasi developers mayayabang. Naging common theme naman na natin yan. Mayayabang, we take pride on what we do. Pag sinabi sa kanya na may bug yung system mo, parang sinabi mong may mali sa trabaho mo. And hindi kayang i-take ng pride ng mga developers. Na parang hindi mo ba naisip yun, tatanga-tanga ka. Yun. So, madalas kang makakatanggap ng ganun and sa mga QAs po na pasensya na po kayo. Yan. And meron ka ring minsan project managers din kasi ang project managers naman, ang metric lang naman ang metric kasi nila is kailangan ma-hit yung schedule. Minsan, ikaw sa QA, alam mo may bug, pero i-override ka nung PM na parang hayaan mo na, i-wave mo na yan, i-release na lang natin. So parang ikaw, caught in between parang caught in between ka na, hindi mo na, alam mong hindi at par yung system, pero wala, in-override ka ng Sa PM. minsan, sila yung nagiging point person. Tagal ng QA Yes, kasi ikaw yung last line bago mag-deploy. So, ayun. Pero, ayun nga, ang
Ang pros niya actually pag nakakuha ka ng senior QA na medyo magaling at naiintindihan tayo talaga yung craft. Plus PM din na naiintindihan yung craft ng QA. Magiging masaya yung buhay nyo. And kung agile yung environment nyo, medyo madali para sa QA. Next is yung Network and Operations. Network Operation NOC. So basically, Network Operation Center. So ano naman to, dude? Ito yung bukod sa ngayon, taga-kabit ng printer nyo, mga ganun. Yun yung common, bukod sa taga-ayos ng internet nyo, taga-kable nyo. Bukod doon, sila yung nagmo-monitor. Syempre, pag nag-deploy na sabihin mo yung sistema nyo, kailangan nyo i-monitor siya na palagi siyang naka-up. So, or palaging 100% nakakapag-service yung web services nyo or yung application nyo. So, sila yung nagmo-monitor kung masyadong tumataas na yung CPU usage nito. So, sila yung, sa ngayon, with the advent of the cloud, sila na yung nag-scale up ng sistema nyo. Noon din naman sila yung nagsiset up mismo ng physical hardware. Yes. Yun. So, sa ngayon, since with the advent of the cloud, sila na yung nagmo-monitor nun. Yes. Ayun. So, ang kasi maganda sa NOC, most of the time, wala kang trabaho. Wala kang gagawin. On a good day, wala kang ginagawa. Pero kasi, sa isang organization, dapat talaga walang ginagawa ang network operations. Kasi kapag may ginagawa yan, may problema. Okay. Ngayon, kabaliktaran naman nun, kapag nagka-problema talaga sa network operations, as in sunog talaga yun. Saka sila yung unang pinuputokan. I mean, sila yung unang nai-stress out. Kasi lalo na madaling araw, yung makita. So, yun yung cons nun na talagang on-call ka. Kasi wala, halimbawa, nag-down yung server. Wala kang magagawa. Ikaw yung network operations eh. So, ikaw talaga yung mag-up nun. Hindi ka pwedeng humindi or, diba? Lalo kung halimbawa, ikaw yung junior dun sa group na yun. Talagang ikaw yung unang-una na i-deploy para ayusin yun. So, ngayon naman, meron na nga yung advent naman na nung cloud. Ganyan-ganyan. Since, ayun nga, meron na tayo ng mga tools na tayo. Makakatulong sa'yo pag naiintindihan mo yung DNS resolution, load balancing, mga ganyan-ganyan. Medyo technical pa rin kumbaga yung field na yan. So, hindi ka lang magbabantay, magtitingin ng saka mas maganda kasi with your experience or dahil sa know-how mo din sa IT, at least madali kang makakita ng bugs sa logs. Yes. Yun, kung marunong ka magbasa kasi ng logs, at least nakikita mo kagad, parang hindi to tamang behavior, at least nakikita mo. So parang rin siya, sa parang nakalusot sa QA, sabihin natin function, kasi yung QA, di ba, nakalusot na siya sa functional. Kaso nung na-deploy, biglang kumakain pala ng CPU resources. Ikaw as NOC, makikita mo siya na parang ipiping mo yung developer, parang ang laki ng kinakain nung system mo. So kung meron kang know-how nga doon sa technical aspects, makikita mo itong service na to, baka itong module na to yung gumagawa niyan. So, baka pakitingin na lang. Pwedeng ganun. So, at some degree, medyo quality assurance na rin yung ginagawa mo. So, ayun. So, there's the hardware and software part ng network operation. So, hindi lang po ito yung taga-crimp, taga-install ng PC. Hindi lang yung taga-ayos ng printer. Taga-ayos ng printer. Pero yun na naman. I think yung cons natin lahat is yung kung paano nami-misunderstand to mga So, madalas din kayong tanungan na may installer ka ba ng ganito? Or may crack ka ba ng ganito? Or pa-download naman ng kasi madalas kasi yung mga sila yung panggabi, so nagpapaano sila, pa-download naman na ito. Ang pros nito, syempre network, hawak mo yung buong network. Medyo God mode ka actually sa office network. Pero syempre, ikaw na yun. Parang integrity mo na rin yun kung ano yung gagawin mo sa power or responsibility na meron ka. Next, medyo dikit to sa sa network operations, yung database administration. So, ano naman to? So, syempre, sa tagal na nga pag lumalaki na yung isang kumpanya, or usually dapat meron talaga na ito, hinihiwala yung pagme-maintain ng database. Yes. Yan. So, yung database admin, hindi lang siya yung taga-spawn up ng MySQL nyo o ng Postgre nyo. So, hindi rin po siya yung tagagawa ng queries para sa mga programmer na hindi marunong mag-SQL. Hindi niya po trabaho yan. So, ang ginagawa kasi talaga ng database admin is, bukod sa minamaintain niya yung database,
siya rin yung nag-set up ng database para maging efficient siya na mas mabilis. Clustering, master slave, yung mga yun din sa disaster recovery. Siya rin yan kung saka daily yung backups. O kasi ano yun I mean, in this day and age, data talaga ang kalakaran. And the database is yung the heart of every system. So, yung database admin, siya yung guard, kumbaga, ng So, kung halimbawa, sabihin natin, na-hack yung isang server mo, nawala lahat ng data, at wala kang database admin para bantayan yun, wala. Almost dead na rin yung business. Siyempre, as a developer, siyempre, gumagawa ka na nagkumokonekta sa database. Pero after nun, hindi ibig sabihin tapos na yung trabaho mo Dahil accumulate ng data yung database mo. Kailangan i-maintain mo yan. Kasi syempre, habang tumataas yung data na nakalagay dyan, mas bumabagal yung query niyan. Sila yung nagme-maintain na kung paano siya babawasan na at least nasa optimum performance pa rin yung database mo. Na tuwing ginagamit siya, nakakapagbigay siya ng data na mas mabilis. Yun. And at some point, sila rin yung nakakakita kasi nung meron silang tinatawag na slow logs. Yan. So, nakikita nila kung ano yung queries na kumakain ng masyado maraming resources, yung nakakapag-lock ng database, yung mga mababagal. And pwede nilang sabihin si developer na pwede mo bang i-check yung query na to kasi parang nagkakabit siya ng 7 tables tapos walang indexing. So, pwede niyang sabihin yun. Kasi syempre, pagka ikaw yung programmer, ang nakikita mo lang, dahil since ikaw lang naman yung user na habang nagko-code ka, mabilis lang talaga yung bigay sa'yo. Pero pagka libo-libo na yan, pagka ang dami ng concurrent connection na dyan, bumabagal yan. So, yung database admin, yung nagpipinpoint kung ano yung pwede niyang gawin at kung bakit ganun siya bumabagal. Kasi malamang pag nag-local dev ka, ilan lang naman yung records mo, 100. At most, 100 na, diba? So, talagang mabilis yun. So, ayun nga. So, yun yung trabaho ng database admin. So, kaya siya in conjunction din with network operations and database administrator. Kasi, technically, yung database is a service sa loob ng network. Tulad nga nung pinag-usapan natin last pod is nung cybersecurity, nag-i-slash database security person na rin yung database administration. Kasi, hindi naman pwede na hindi tulad sa local host natin, 'di ba, na parang root tapos walang password. Syempre, sa production database, di mo pwedeng gawin 'yun. So sila rin yung nagse-setup na parang yung application na to, ito yung username and password niya, ito lang yung tables na pwede niyang gamitin, ito lang yung mga database na pwede niyang gamitin para bantay na bantay niya kung sino lang yung nakaka-access doon. Yes. I mean, syempre, maraming mga organizations na ginagawang bukas isang username password for all the applications. Pero again, that's a security loophole, 'di ba? So, sila rin yung nag-archive mismo ng data. Kasi syempre, pagka halimbawa yung data na yan, 5 years ago na, hindi na yan madalas tingnan. So, ina-archive na nila yan para at least yung database hindi masyadong mabigat. Sila na rin yung malamang nagbibigay ng mga reports. Yes. Yan, so, that being said, yung reports, actually, ang magandang progression for the database admin is pwede kang pumasok into data science. Yes. Kasi madalas, lalo yung mga product teams, syempre sa data naman titingin yan. Lalapit sila sa database admin. Gusto kong malaman kung ano yung mga kinita last month against this last month. Tapos, basically, data science. So, parang ikaw naman as data admin, i-query mo yon pagbabanggain mo. So, pwede kang gumawa ng script to do that. And then, ayun, ikaw yung magiging central person para kukunan nila ng data. Since ikaw naman yung database administrator, diba? Nasa sa'yo yung data. Ano cons neto dun sa tingin mo? Ang cons lang dito, ito yung, kung iniisip mo, masyadong madali yung trabaho na to dahil syempre, database. Database. Like, once na-deploy yan, titingnan mo lang, node ka lang, hindi. At ang cons nito, mas marami kang interaction, hindi lang sa IT department. Yes, so, pati sa accounting. Yes, yan. Correct. Sa project managers, sa business developers. Yan, sila yung madalas mo ring magiging kliyente or katrabaho dahil yun, for halimbawa, project managers and business developers, kailangan nila ng data tulad ka ng sabi mo. Lahat naman ng facets ng business needs data, di ba? So ikaw yung madalas magpapa-extract sila sa'yo. Sa'yo siya magpapa-extract ng data na minsan ang gulo, parang magulo yung parang bakit hindi kasama to? Kasi syempre
Pagka dinap mo yan, sobrang laki niyan, pwedeng sabihin. Pwedeng pakipalitan ng format to na 2 decimal place. Yun yung mga nakakainis minsan. And most of the time, syempre, database admins, hindi sila yung database architect. So, parang iintindihin mo pa paano ginawa yung database. And most of the time, hindi tama yung pagkakagawa ng database. So, parang, bakit hindi nagko-connect tong foreign key na to dito? Bakit ganyan? So, parang ikaw, alam mo yung dapat proper way kumbaga na design yung database, pero iba yung ginawa ng developers or iba yung ginawa ng database architect. So, merong point na ganun. Anong pros nito? Ang pros lang nito, ang pros lang siguro nito, hindi ganun ka-stressful. Like, yes. Kasi hindi mo kailangang isipin kung ano yung kailangan pumasok. Yun nga, kung ano yung data na kailangan pumasok. Yes. Nandoon ka na lang sa kailangan mo lang i-maintain na yun, nakakapasok ng data, yung performance ng database mo nasa most efficient pa rin siya or at least nasa acceptable level ng servicing, yung bilis ng database mo, yan. Ito, hindi ko alam kung pro or con. Depende, I guess, sa perspective is, iniisip kasi natin ng databases is always relational. Relational database, like may SQL, Oracle, Postgres. Pero meron din kasi tayong mga NoSQL databases like Mongo. Meron tayong GraphQL databases. Meron din tayong time series databases. Kailangan mo ring, as database admin, kailangan mo ring aralin yung mga yun kung yun yung ginamit ng application ninyo. Kasi continuous din dapat yung learning. Hindi porket marunong ka lang ng SQL, yun na yun. Marami pa talaga. Medyo malawak tong database administrator na to. So next up, ito talagang medyo, hindi man malayo. Pero ito, tatalong ka na sa marketing, digital marketing. Ito dude, malaking experience mo rito. So ano tong digital marketing? So sa digital marketing, dito ang ginagawa mo is syempre, once na na-build naman na yung produkto, hindi naman ibig sabihin nun, parang marami nang gagamit nun or marami nang makakaalam nung produkto mo. Yes. So sa digital marketing, so ito yung part na kung saan binibigyan mo ng reach yung yung produkto mo. So sa digital marketing, sila yung nag-aayos ng campaigns. Yan, yes. Kung paano mo siya i-spread out yung information na meron kang produkto nito. Yeah. Kasi syempre, halimbawa, gumawa ka ng website na para sa toddler. Syempre, hindi mo na paano mo siya paano mo siya ilalako? Parang kung paano mo ilalako na ito, tingnan mo tong website na to, ganyan. So, sila yung gumagawa ng paraan kung paano siya makakarating doon sa mga user na kailangan na gumamit ng website or ng app na ginawa ng kumpanya nyo. Medyo itong digital marketing aspect ng isang project, medyo dikit to sa user experience and UI kasi parang sila yung magsasabi dun sa UX kung effective ba yung product. So parang let's say pansinin niyo yung Facebook apps nyo, 'di ba laging nagbabago-bago yung itsura. Kasi na-figure out nila na parang walang nagki-click nung part na to. So baka hindi siya nagagamit. So might as well i-drop na lang natin or napapansin nyo parang bigla kayong may nakita sa feature na Facebook na parang uy may ganito pala. Yung time na na-discover nyo siya, na nakita na kasi ng Facebook yun na parang hindi siya nagagamit at gusto nilang i-push. So yung mga digital marketers nila, sila yung nakakakita nun. And then campaigns din. So yun nga, pero siguro at some point dude, no, pwede tayong mag-invite ng isang digital marketer to explain kung ano to. So kasi medyo komplikado siya eh. Yes, it's a science in itself. Parang okay siya, I think, as an option to being a programmer. Kasi, una, digital marketing is, syempre, dikit sa digital products. And, ayun nga, kung medyo may edge ka sa technology, and marami kasi, like, yun nga, mga campaigns yung gagawa ka ng mga maliliit na script to scrape off yung mga data, yung mga ganyan-ganyan. Pwede ka makatulong doon. Kasi with digital marketing din kasi, may mga nakukuha kang data dito like analytics. So, kaya mong i-interpret ng mas maayos yung analytics or kaya mong i-manipulate yung analytics na kailangan mong makuha. So, yun. Kung may technical know-how ka sa pagpo-program or mas naiintindihan mo yung at least mas madali sa'yo yung trabaho na kung paano mag-query or paano mo i-filter out yung mga yung mga data na yun. Kasi, syempre, yun, pwede kang bugbugin ng isang maraming data raw pero data, para saan yun? At least yun, mas madali mo siyang ma-interpret or
kaya mong ayusin yung data na yun na mas maintindihan ng kung sino man yung boss mo o yung kailangan ng data na yun. Yeah. So in conjunction pa rin siya na pwede ka mag-progress into data science pa din. So yun nga, yung sinasabi mo kanina na pag may raw data ka, yung sinabi nga ni Anton last pod na is from data to information to insight. So yun yung trabaho ng isang digital marketer to move that data into that path para insight. Yung insight naman kasi, meron ka ng actionable item. So, pagdidikitin natin So, parang may data ka na nakolekta out of, yun nga, yung usage ng app mo. So, analyze nila. And then, may insight. Yung insight na yun is actionable item siya na sabihin, kunwari, dapat yata yung button nasa baba. So, pag darating na sa developer, alam nung developer na, in a perfect world, alam nung developer na yung pinapagawa sa kanya is backed by data. So, ayun. So, ganun yung nagiging synergy ng isang development team. So, next is a cybersecurity professional. So, yan. So, na-discuss naman natin yan nung last pod. So, pwede ka maging pen tester na lang. Parang hindi, penetration test. Ang weird kasi, parang gano'n. Well, that's just us. So, or ethical hacker. So, yun nga. Na-explain naman na natin medyo, kahit paano, na-scratch pa lang natin yung surface, yung cybersecurity professional. So, pero yun, in summary, ito yung mga tao na naghahanap ng security loopholes or nag-aayos ng security loopholes. And syempre, kung meron kang background sa programming, talagang mas magiging madali para sa iyo ito. Kasi syempre, pag as a programmer or with know-how sa pagpo-program, alam mo kung ano yung mga attacks or ano yung mga vulnerabilities na pwedeng gawin sa isang website or app or isang proseso. Yeah. So this is an option apart from may programming pa rin to, pero this is an option apart from programming kasi ang we're putting programming at isa discussion na to in a frame na yung nagbi-build ka ng system. So nag-architect ka ng systems, mga ganyan-ganyan. Pero yun nga, yung ethical hacker, not necessarily naman kailangan mo lang gumawa ng script na nagbo-brute force ng ganito. So it's just one function, one script, diba? So kaya nga siya, script. Gawa ka lang, actually ang virus nga is a script so pwedeng ganun siya kung halimbawa may kung yung skills nga lang na kailangan mo rito, is yun nga, yung na-discuss na rin last time, kailangan may understanding ka ng OS, ng mga mga database systems, microservices and things like that. Okay. Saka ang vulnerability naman hindi lang naman kasi siya sa code or dun sa website mismo. At least yung minsan pati yung proseso. So yun, at least pwede mo alam mo kung paano i-assess na okay, mukhang merong security loopholes dito sa proseso na to. Like, yan. So with your knowledge sa IT, at least alam mo kung paano siya itatackle or paano mo siya i-explain na itong proseso na to. Kasi 'di ba meron naman 'di ba yung business process. Yes. So paano mo siya i-explain na ito yung mali dito sa proseso na to, sa business process. Pwede niyong baguhin ng ganyan. So with your knowledge din sa IT, at least kaya mong i-explain dun sa mga kliyente ba nila 'yon? Depende. Pwede. Kasi service na rin ngayon or dun sa mga taong kailangan i-explain sa kanila kung ano nangyari. Yun. Kasi syempre, makita mo nga yung vulnerability pero hindi mo alam kung paano mo i-explain or paano mo sasabihin sa kanila kung paano mo nagawa yun. So, parang... Ang progression mo sa career na to is pwede ka maging infosec. Yes. So, information security. So, parang, yun nga, sabi ni Anton last time, ikaw yung nagger na, bawal maglagay ng ano dyan. Bawal maglagay ng USB dyan na hindi So, medyo dikit siya somehow sa lahat ng dapat in ideal world. Dikit ka sa lahat ng aspects ng business. Project manager. Ito yung function ko ngayon, project manager. Not because hindi ako marunong mag-programa. Hindi. Parang hindi. Wala lang. Yun lang yung naging progression ko sa career na to. Yung project manager, basically, ikaw yung magdadala nung implementation ng project from planning to delivery. And ideally, pati syempre yung monitoring and ganyan-ganyan. Pero sa mga fully structured organizations kasi meron pang delivery manager, operations manager, ganyan-ganyan. So yung project manager is basically yung kung paano ini-implement. Ang pros dito is kung meron kang understanding ng kung may technical background ka, is naiintindihan mo yung kultura ng development. Medyo nagiging bias ka. Yun nga lang, may bias ka. And
ang maganda rito kapag naiintindihan mo kung paano ginagawa, alam mo rin paano sila i-manage. And hindi ka nila pwedeng lokohin. Kunwari, parang, uy, kinumit ko na yan. Parang, wala eh. So, minsan ginagawa natin yun talaga sa mga ano. So, ang ano nga lang dito, ang con dito is if you step into project management, hindi dahil iniiwasan mo ang programming. Kasi ano siya mabilis kang ma-disrespect kapag nahalata na hindi mo alam yung ginagawa mo. Yes. Kasi the development team would look guidance for you. So kung mukhang nawawala ka din, wala. Parang sige, bayaan mo na yung project manager. Kasi pagka, usually talaga, as a developer, sa project manager ka magtatanong kung ano yung dapat na proseso, ano dapat yung gawin. Pagka doon pa lang, hindi ka na masagot, parang nawawala yung credibility mo na parang yun nga project manager ka nga, so sa'yo yung ikaw yung ma-manage ng project. Kung hindi mo kayang bigyan ng direksyon yung project mo, ba't ako maniniwala sa'yo? Correct. Kaya ano rin to, at saka very high stress yung work na to kasi middle management siya. Basically, i-manage mo yung project. I-manage mo rin yung mga boss mo. Yung mga boss mo, yung mga deliverables mo. Iba yung agenda nung mga boss mo, iba yung agenda nung development. Tapos parang minsan yun nga kaya yung sinabi ko kanina sa QA, ang tagal ipas ng QA. So parang meron kang urge para ipasa mo na lang para lumusot tayo sa deadline. Kasi ayun nga, ang laging tinitingnan sa project managers is deadline. Pros nito, wala. Hindi. Ano siya, magandang progression siya into management. Kung ikaw naman people person ka, hindi magiging madali to sa'yo. And minsan ano rin kahit yun nga, sinabi ko kanina na parang that may technical know-how ka. Pero minsan kung kaya mo lang i-communicate, kaya mo lang i-maintain yung synergy ng team at saka teams, external teams, magiging effective project manager ka. Pag nag-project manager ka, marami ding opportunities sa'yo outside IT. Yes. Kasi meron namang may mga certifications to, so pwede ka maging project manager ng construction, mga ganyan. Maraming maraming opportunities din. Ang cons, yun nga, ikaw talaga madali kang sisihin sa maraming bagay. Tsaka mahirap ang people management. So parang feeling ko sa project management, mas susceptible ka sa politics pagdating sa office. Yes, that's so true. Kasi syempre, ano na yan Well, not me right now, pero sige. Kasi sa naman, 'di ba, parang boss na yung kausap mo diyan kung sa mga CEOs mo na or mga CFO. Yun na yung mo, it's either that or yung mga client na yung kausap mo So, yun, mas maano siguro sa dahil syempre pagka mas na ka sa politika kasi yung office hierarchy, yung malapit ka sa office hierarchy. Kung halimbawa, if you are listening right now na student ka and then yung project management seems to be parang yun yung gusto mong puntahan, seryosohin mo yung subject na SAND, System Analysis and Design. Importante yan. Object-oriented design. Puro design actually. Object-oriented design and architecture. Well, project management. Merong project management na subject. Meron tayo dati, di ba? Project management sa. Okay. Software engineering din na subject yon. So, tulad nga nung sinabi nung instructor namin ni DA dati, what is software engineering? It's engineering a software. Ayun, kaya sobrang naintindihan namin ng software engineering dahil doon sa teacher. What is black box testing? It's testing on a black box. Ayun. So, kung nasan ka man ngayon, ma'am, thank you. Pre-tech sales. So, what is pre-tech sales? So, syempre, bukod ngayon dun sa people management dun sa office, meron syempre, kung kailangan mo nang ibenta yung produkto. So, kung kailangan mo ibenta yung produkto, hindi naman pwedeng yung developer palaging kasama. Yes. Habang, halimbawa, may sales, di ba? Kailangan kasama para explain. So, kung may konting knowledge ka sa IT, at least, madali mong explain yung mga bagay na technical kung natanong ng mga kliyente. Sales yung mindset mo. Kasi kung yung pag-developer yung pinagbenta mo, sasabihin lang yan, microservices, servers, latency, hindi ma-appreciate ng client. Ang problema kasi pagkadating sa developers, sobrang honest yan. Kasi para sa kanila, alam nilang mahuhuli sila na, ito, mali talaga to Pero at least kung sa pre-tech sales, at least pwede mong i-sugarcoat something. Pwede nilang i-bullcrap yung iba. Pwede mong ibola yung iba na, ito, meron yan. Kahit wala pa. Tapos pag dalawa na lang kayo, kailangan ibigay natin yun. Kasi syempre minsan para makabenta ka kahit wala pa yung pero kayang gawin, kailangan mo nang sabihin na meron na. Pero madalas makakaaway ng dev yan, parang anong pinagako mo na naman? Yun din yung Pero yun yung maganda rin pag pre-tech ka. At least kung magbibigay ka ng timeline or halimbawa
kailangan urgent, sabi mo, madali mong i-justify kung bakit ganun katagal. Oo. Ganun. Pero yun nga, kung maganda naman yung yung synergy nung kanino pa sinasabi synergy. Kung maganda yung synergy naman ng ng pre-tech sales at dev, magkakaintindihan na sila kung ano ba dapat yung ipinapangako at hindi. And most of the time naman sinasama din yung developer para i-check siya kung ano ba yung kino-commit niya possible ba talaga. Pero yun nga, yun yung advantage nga lang din pagka may ka sa at least kahit hindi kasama yung dev, kaya mong i-relay sa dev ngayon yung information na kailangan ng kliyente or pinangako mo doon sa kliyente. Oo. Ang cons nito, kailangan matibay yung liver mo. Tsaka kayang-kaya mo magpuyat. Oo, Kasi marami kang lalasingin. Oo. At kailan na dapat hindi ka malasing. Oo. Saka, paano ba? Saka pagka dito, matibay-tibay din yung paa mo no? Kasi kailangan matyaga sa traffic. Oo. Kasi madalas kayong pupunta sa mga meetings Oo. Mga product meeting, Kailangan mga presentation. Kailangan marami kang polo. Oo. Marami kang balat. Maayos yung gupit mo. Gwapo ka. Ay, hindi tayo pwede dyan. Ay, oo. Wala. Sige. Kaya tayo developer. Kaya tayo nag-stick dito. Oo. So, meron pa tayong ibang options actually since nasa harap ka na rin lang ng computer. Kung talagang hindi ka matyaga. Mga tipong ang alam mo mag-upload sa YouTube ng video, ganun. Mag-vlogger ka. Influencer. Ganyan. Yan. Mga trendsetters, ganyan. Pwede kang mag-game streaming. Ayan. Kailangan lang medyo maganda yung wardrobe mo. Diba? Pwede ka Saka medyo magaling ka maglaro. Magaling ka maglaro. Hindi, kahit hindi. Basta, ganun ba yun? Basta basta naka spaghetti strap ka. Kailangan may boobs ka. Ayun, oo. Pero hindi, yun lang yung napapansin ko mga game streamers. Sa bagay. Oo. Pwede kayo mag-podcaster dun. Ayun. Yan. Tipong mambola. Ganun. Pero ang akala nyo, madali ito? Hindi rin. Kailangan mong gumawa lagi ng content. Yes. So, speaking of content, kung may gusto kayong marinig sa Progrockers podcast, message nyo lang po kami. So, ayun. If meron kayong mga tanong or topic na gustong i-discuss, you can always reach to us on social media. So meron tayo sa Facebook. Yes. So, meron din tayo sa Instagram. Meron din yung YouTube mismo, mag-comment kayo doon. Yun, pwede rin. Gusto naman namin ng content na gusto ninyo. So, if ever meron kayong suggestions, just drop us a message. Or kung halimbawa may tanong kayo na medyo interesting na pwedeng maging topic itself, we can call you. Yes. Para at least marinig nyo rin yung sarili nyo dito. Oo nga naman. Ayun. Kung gusto nyo mag-guest dito, pwede rin. So, yun. And, bigyan nyo lang sa amin yung account number nyo, yung balance nung pera dun sa account na yun. Tapos, yun. Okay na kami dun. So, yung mother's maiden name, birthday, name, pwede na po yan. Yung pangalan nung pet nyo. Yun. First childhood crush. Mga ganun. So, ayun. So, these are the things, yung mga options if programming didn't work out for you. So, or medyo nagsasawa ka na sa pagpo-program. Kahit naman, pwede kasing nagwo-workout sa'yo, pero syempre, sobrang dali na sa'yo. Pagka tumatanda ka na, siguro tinatamad ka na talagang mag-isip, mag-code. Yan. Well, yeah. I can attest to that. Kasi, yeah. Actually, kung nagtagal ka naman sa pagiging programmer, at some point, mamimiss mo. Pero minsan, magsasawa ka na rin. Lalo kung sa case natin kasi mostly nasa back-end tayo, di ba? Mostly CRUD na lang lahat talaga. Paulit-ulit na lang din. Tapos may mga frameworks na lang din. So, magiging boring siya at some point. Kaya nga na-excite kami pag may bagong project. Ganyan. So, ayun. So, these are the options. Where you can shift to. Yeah. Pwede kong mag-shift. Pero, the important thing, actually, we named this episode Try Catch. So, the important thing there is you try. So, parang, Saka, yun nga, walang bagay na itatapon mo. Correct. Okay. Palagi may pwedeng sumalo sa ginagawa mo. If everything fails. If everything fails, dapat may catch. Yun yung sasabi natin. Try everything. And then, pag hindi gumana lahat, at least there's something else. And, ayun nga, bilang nag-IT ka na rin lang, nag-CS ka na rin lang, it's not a lost cause. Tsaka these courses are not affordable. Yes. Kasi medyo sila yung nasa mas mahal na end ng tuition fee. And then yung time na ginugol mo. Time na ginugol mo. I mean, sayang naman na hindi mo siya gagamitin. I mean, yes, na parang sige, hindi ka na masaya. Halimbawa, kung hindi ka nga talaga para sa yung programming. Pero at least
meron naman kahit paano yung natutunan mo, gamitin mo rito. So, the keyword there is try. Maganda naman ang progression ng career sa IT, sa programmer. I mean, financially, yes, it is. And hindi lang siya limited talaga sa pagpo-program. Yes. Yun yung maganda rin siguro nung course na kinuha mo is it's versatile. Yes, that's true. Kasi ngayon, technically, parang bababad ka kasi sa computer. So, anything na may kinalaman yung computer na nandun ka, pwede kang mag-jump into that. So, ayun. And there's no, ano rin kasi, baka sabihin nyo there's parang nakakahiya. Nag-programmer ka na nga, tapos hindi mo tuloy. There's no shame in that. So, marami. I mean, yung iba nga, emerging may mga niche na department para dito. Meron nga yung since the advent of the machine learning, meron ng mga tinatawag naming data cleaners. Yeah. And there's no shame in doing that kasi marami akong nakakilala na sinasabi nila dati silang programmer pero nag-end up sila as QA, nag-end up sila as project managers, and they are very effective in that. Pero yung kumbaga yung mindset nila at least na yun nga yung nagso-solve ng problems kasi basically yun din naman yun, nagso-solve ka ng problem. It's just that you are doing it in another capacity. Yes. So, not just programming. So, yun. So, we're not romanticizing programming na parang this is the holy grail job. Marami po, napakalawak ng ID. And we would be too proud na sabihin natin na programmers lang ang kailangan natin. For always, mga other options na sinabi namin, we respect your job. We think highly of that, really. And kaya rin sa sinabi namin na option yun eh. Hindi namin sinabing fallback. Kasi if we say fallback, parang yun if worst comes to worst. Worst parang comes ganun. to worst. Pero hindi naman worst yun eh. Hindi naman. So, ayun. So, I guess we could close with that note. Just always try. Just always keep learning. But always have something for you to catch with. So, ayun. So, thanks, DA. So, thanks, Dwight. This has been a fun pod again. See you. Yep. Thank you for listening to Progrockers.